Alamin natin ang pinakamabisang organikong pagtatanim ng talong. Good day guys! Una sa lahat, nais ko lang sabihin sa inyo na hindi ako eksperto sa pagtatanim ng talong. Nais ko lang ibahagi sa inyo yung eksperimento na ginawa ko sa pagtatanim ng talong. Una, nag-eksperimento ako ng nilagay ko sa sako na may kahalong pataba. Organikong pataba yung nilagay ko. Pangalawa ay direkta kong nilagay sa lupa. So nilagyan ko ng pataba rin yung lupa. At pangatlo ay nilagay ko sa mas maliit na lalagyanan, about 10 liters na paso. Tignan natin kung anong resulta ng eksperimentong ito. Na dito tayo sa talong na tinanim ko sa sako. Tingnan nyo ang laki ng kanyang mga dahon, kasing laki ng kamay ko. Yan. Ang taba talaga. Itong sako na to ay nilagyan ko ng pataba, organikong pataba. Yung kanyang stem niya ay masyadong mataba na rin. So makikita nyo. Yan. Nilagyan ko ito ng vermicast at saka goat manure. Ito rin. Makikita nyo ang laki ng kanyang mga dahon. Ang kasing laki na ng kamay ko. Mas malaki pa sa kamay ko pala. Ang tataba nila. Kalahating sako tong lupa na nilagay ko. So, yung maliit na sako, yung sako ng asinat. Kita nyo naman na namumunga na siya. Yan. Ito ay around almost 2 months old na talong. Yan, yung stem niya malaki. Malaki na. So, ang taba niya. This is 2 months old na talong. Yan. Yung dalawang yan ay nilagay ko sa sako. Ito yung kabatch niya. So, magkasing edad lang siya nito. So, nilagay ko direkta sa lupa. Nilagyan ko yung lupa ng vermicast at saka goat's manure, pero nakita nyo man, hindi siya gaanong lumaki. Maybe meron sigurong ibang content sa lupa na hindi nagustuhan ng talong. Yan. Ito ay kasing edad lang nung nilagay ko sa sako. So meaning to say, pareho ko silang pinalaki, no, ng same day. So ito rin yung isa. So hindi sila gaanong lumaki sa lupa, direktang kung tinanom sa lupa. Baka merong yan, itong yung katatlo. So, yeah. Daming leaf miner ng talong na to. So, hindi siya masyadong mataba. Almost 2 months na tong mga maliliit na to, pero hindi talaga sila lumaki. Maybe late bloomer ng mga yan. Kumpara nyo sa nasa sako. So, paborito ang dahon ng talong ng leaf miners. Dapat talaga silang alagaan. So, ito naman yung nasa 10 liter na container pot ko. Nilagyan ko siya ng pataba, pareho nung nasa sako, pero hindi siya gaanong lumaki. So, makikita nyo, medyo payat siya at yung dahon niya ay hindi gaanong kalakihan. Hindi ko alam kung anong diferensya nito, but kung sa container ba or sa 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 init. So hindi siya gaanong lumaki. So makikita nyo yung stem niya ay hindi masyadong mataba. Parang nag-uumpisa na siyang matuyo. So kasi ang init kasi ng lugar namin, direct. So ayan, nakita nyo yung dalawang nasasako na ang lalaki ng talong. So ikumpara nyo sa kanilang mga classmates na liliit pa.
at least may idea kayo kung anong gagawin nyo kung sakaling nais nyo magtanim ng talong sa bahay nyo. So,